Minsan nga naman, mapagbiru talagang tadhana. Yung matagal lang inahan ni Johnny na si Jenny, nasa resort lang pala. Tutal, binibenta mo naman yung sarili mo. Ako na lang bibili sa'yo. Ayoko na makita yung pagmumukha mo. Jenny! Johnny? Johnny! Johnny! Miss na miss ko na sila. Miss na miss ka na rin nila. Lalo na ako. Miss na miss kita. Miss na miss rin kita, Johnny. Mukhang sobrang close niyo eh. Magkasama kami lumaki. Para nga kami magkapatid eh. Kahit lumuhod daw ngayon sa harapan mo, gagawin ko, Jenny. Patawarin mo lang ako. Gusto ko linisin mo yung pangalan ko sa resort. Kausapin mo si Ma'am Christine. Sabi mo sa kanya na wala naman talaga nangyari sa ating dalawa. Ano naman pakialam ko sa iniisip niya? Ganun ba talaga yung kaimportante sa'yo? Okay. Kausapin ko siya. Yun para si Jenny, ha? Akalain mo nga naman, kung saan-saan ka nagahanap sa kanya, ayun pala, nandito lang siya. Malapit sa'yo. Ang nakakatawa pa dito, siya pa'y nakakita sa'yo. Oh, pare. Sa sobrang saya ko na nakita ako siya. Siguro naman ngayon, matatahimik ka na. Pero baka magka-problema kayo ng girlfriend mo eh. Buhang ayaw niya yata kay Jenny. Paano mo naman nasabi yun? Gusto ko lang maging malinaw sa'yo at sa lahat ng tao na nandito na wala naman talagang namamagitan sa amin ni Jenny. Alam mo, sa totoo lang, wala naman dapat akong ipagpaliwanag pa sa'yo eh. Gusto ko lang maging maayos ang lahat para makabalik na ng trabaho si Jenny. Sir, hindi ko naman ho sinisisante si Jenny. Siya ho itong biglang hindi na lang sumipot sa trabaho niya. At pagkatapos na yun, babalik dito, may dala pang padrino. Padrino? Mag-iingat ka sa mga sinasabi mo. Baka hindi mo kilala kung sino kausap mo ngayon. Eh kung ikaw kaya ang si Santi sir, ko. Sir, tala na po. Hindi, sandali. Ba't ka ba talaga galit kay Jenny? Ha? Dahil ba may gusto ako sa kanya? Oh, may gusto ako sa kanya. Pinopormahan ko siya. Masama ba yun? Eh, maganda siya eh. Babait pa. Kung napansin ko lang, basa ko kayo sa mga kilos niya na parang nagkaselos siya. Well, siguro pare, halata na close talaga kay ni Jenny. Pero kung sa bagay, hindi siya dapat magselos kasi magpinsan naman kay ni Jenny, hindi ba? Hindi ka na, alis na po tayo dito. Siguro, sabihin mo, kasi walang pumapatol sa'yo. Sino nga ba naman ang magkakagusto sa isang tulad mo? Sir! Sir, nakikiusap ko. Tama na. Halika na. Parang awa niyo na po. Ma'am, pasensya na po kayo. Akala mo kung sino ka? Hindi porkit na bola mang maigis sa Andrew. For your information, Jenicos, ipapaalala ko uli. Article 36, Section 12. Wala sa kahit sinimang empleyado ng resort na ito ang pwedeng magkaroon ng relasyon sa kahit sinimang guest! At to the fact na nag-awol ka pa, malinaw na nilabag mo ang batas ng resort na ito! At I'm sorry to tell you, Jenicos, kahit sino pa ang padrino, hindi ka na makakabalik dito! You are fired!
Nasaan yung magaling mong anak? Dito na ba? Aba, di kayo magkasama, di ba? Ayun na nga eh. Pero tumakas eh. Teka, ngayon yung usapan niyo ni Mr. Lee, di ba? Di ba pumayag na siya? Yun na nga ang problema eh. Okay na eh. Dumating si Mr. Lee. Papasok na kami ng kotse. Biglang may lalaking dumating. Tinakas siya. Ha? Galit na galit si Mr. Lee. Lalo-lalo sa akin eh. Baka hindi na ako bigyan ng racket dun sa barko. Lalo-lalo hindi na tayo pauutangin nun. Ano pag nakita ko yung babae niya? Patay talaga sa akin. Jenny, ano? Anong nangyari? Ano nangyari? Sa tingin mo, ano nangyari? Pagkatapos mo pagalitan yung supervisor ko, nawalan ako ng trabaho. Ano, masaya ka na? Nandito ako para magpatulong sa'yo. Pero anong ginawa mo? Pinalala mo yung sitwasyon. Jenny, anong gusto mong gawin ko? Hayaan ko na lang na insultuhin ka nila doon? Kung yung tanging paraan para makabalik ako sa trabaho ko, oo. Ang hirap kasi sa'yo eh. Lahat akala mo laro-laro lang. Kailangan ko yung trabaho na yun, pero ano? Nawalan ako ng pag-asa na makabalik. Jenny, hindi niya pwede sa'yo gawin yun. Kamagalala. Gagawa ko ng paraan. Sir, pakiusap lang. Huwag na kayong gumawa ng pabor para sa akin. Pabayaan mo na lang ako. Malinaw na nila makamuha ang batas ng resort na ito! At I'm sorry to tell you, Jenny Cruz! Kahit sa'yo pa ang padrin! From now on, hindi ka na makakabalik dito! You are fired! Jenny, hindi na ako papayag na magkahiwalay pa tayo ulit. Andrew. Kung, problema? Gusto kong sisantihin mo na yung Christine na yun, ha? Si Christine? Oo, si Christine. Yung supervisor ni Jenny. Gusto kong sisantihin mo siya ngayon din. Actually, nagkausap na kami ni Christine. So, alam mo na kung anong problema. Kasi kung ano-ano mga pinagsasasabi niya tungkol kay Jenny. Tapos bigla na lang tinanggal sa trabaho si Jenny na wala naman dahilan. Hindi niya pwedeng gawin yun. Kaya ang gusto kong mangyari,
Sisanti mo si Christine at ibalik mo sa trabaho si Jenny. Andrew, hindi ganun kadali yun eh. Hindi ko pwedeng paalasin si Christine ng basta-basta para lang ibalik si Jenny. At bakit hindi? Ako ang may-ari ng resort na to at yun ang gusto kong mangyari. Ah! Ano ibig sabihin ito, ha? Nagkasundo na tayo, di ba? Makikipag-date ka kasama ni Mr. Lee. Pumayag ka naman, ha? Bibigyan mo ng pagkakataon. Anong ginawa mo? Tumakas ka! Nay, pasensya na po kayo. At sino yung lalaking yun? Sino yung pinagmamalaki mong lalaki, Shota mo? Ha? Ha? Nay, hindi po. Parang payong makipag-date kayo, Mr. Lee. Meron naman palang boyfriend. Nay, mali po yung iniisip nyo. Paano mo kung sinong berhin to, ah? Meron din naman palang kinakalantari. Landi-landi mo! Nay, wala po akong lalaki. Teka nga, ano ba nakukuha mo sa lalaking to? May binibigay ba siya sa'yo? Pareho ng binibigay sa atin ni Mr. Lee. Sana kung naglalandi ka, yung meron naman tayong pakinabang, ha? Meron tayong mga policies at union na kailangan ni i-consider. Kung pinaalis ko si Christine ng walang dahilan, baka mag-strike pa ang union. Ibig mo sabihin, wala kang magagawa. Paano lang si Jenny? Paano yung karapatan niya? May punto si Christine kung bakit niya pinaalis si Jenny. Dahil nasa rules and regulations nga ng resort natin, na bawal ang magkaroon ng personal involvement sa mga guest. Ngayon, isa ka sa mga guest na ikaw mismo umamin na may feelings ka para kay Jenny. Sapat na grounds na yun for termination. Sandali. Ngayon, sinasabi mo ba nakasalanan ko pa kung bakit natanggal sa trabaho si Jenny? Andrew, meron talaga tayong rules and regulations dito sa resort na kailangan natin sundin. Pero walang kasalanan si Jenny. Drew, naiintindihan kita. Pero sa sitwasyon na to, wala tayong magagawa. Jenny? Johnny, si Yumi to. Naghihintay ka ba ng tawag ni Jenny? Hindi naman. Pero sinabi mo, Jenny. Kala ko kasi siya dahil ibang number kasi yung ginagamit mo. Ibang number yung nag-register kasi. I'm using the hotel's phone. Ba't gising ka pa? Hindi ba may flight ka maaga bukas? Well, I wanted to say goodnight. Johnny, is everything all right? Of course. Para kasing... Everything's all right. Okay? Everything's all right. Okay. I love you, Johnny. I love you. Hahatid mo ba ako sa airport bukas? Yep. Okay. Well, see you tomorrow. Good night. Good night. Thank you.
Hello? Hello, Jenny? Si Andrew to. Pwede ba tigilan mo na ako? Jenny, huwag ka na naman magalit sa akin. Hello? Jenny? Umiiyak ka ba? Jenny, huwag ka na malungkot. Alam mo, eto, promise ko sa'yo. Gagawa ko ng paraan para makabalik ka sa trabaho mo. Pero huwag ka na magalit sa akin. Alam ko, nahihirapan yung pamilya mo ngayon. Pero sana naman, huwag kang gagawa na kung ano-ano para lang magkapera ka. Baka kasi, makipag-date ka na naman kung kani-kanino eh. Basta, ito lang ang gusto ko malaman mo. Na kahit galit ka sa akin, nandito lang ako para sa'yo. Kailangan mong tulong ko, pwede mo akong lapitan. Okay? Sige na, Andrew. Jenny, please. Hello? Nilalabag na patakaran, Raul. Lahat naman ang ginawa ko, by the book, to the letter. Christine, alam ko naman yun eh. Kasi naman yan si Sir Andrew eh. Lahat ng kalukuhan niya dinadala niya rito. Ang akala niya dito sa resort, isang malaking playground. Lahat kaya niyang paglaruan. Hindi porket anak siya ng may-ari. Papayag na ako ng ganun. Kung siya hindi siya dinidisiplina ng nanay niya, ako didisiplinahin ko siya, hindi ako papayag. Kahit anak pa siya ng may-ari. Sige na. Okay na, Christine. Gusto ko lang namang i-explain sa'yo yung buong pangyayari. Naintindihan ko na. Nakita mo naman, di ba? Ako yung tama, siya yung mali. Oo, Christine. Nakikita ko. Salamat, ha. Sige. Mauna na ako. Marami pa akong gagawin. Hello? Sir Andrew, ngayon na? Andiyan ka lang palang leching babae ka? Ano ba? Nasasaktan ako, di ba? Galit na galit ka kasi Mr. Lee! Nasasaktan ako! Tama na! Tama, parang matuto ka. Ang problema mo! Atatakas ka! Ano ba? Alam ko na ako anong pwede kong gawin. Ano yun? Ako lang magpapatakbo ng resort! Ano? Ano sa mo? Paano na yung tayo mautangin ni Mr. Lee? Ha? Ano nangyayari dito? Ano ba? Ang kuwinta ko pa din! Ano nangyayari dito? Jerry! Narinig mo yung sinabi ko, hindi ba? Gusto kong magtrabaho dito sa resort. Gusto kong ako na yung mamahala dito.
Andrew, hindi ganun kadali yun. Kailangan ko pa konsultahin ng mami mo tungkol dito. Di ba hindi... Iyon naman ang gusto niya eh. Pag-aralan yung negosyo namin at maging responsable ako. Ito na yun. Dito na ako magtatrabaho sa resort. Sige, haya mo. Kausapin ko mami mo. Sabihin mo agad ah. Pakulin ang trabaho ko. Hello? Hello, Yumi. Oh, kailan ka ba uuwi dito? Tumawag ang choreographer mo. Kailangan mo na daw mag-rehearse. Mabukas na ng umagang flight ko pabalik ng Manila. Good. Alam mo, kailangan mo na umuwi dito, ha? Kailangan ka na dito. I know, Ma, pero nag-aalangan kasi akong iwan si Johnny dito eh. Lalo na na nandito na yung Jenny na yan. Jenny? Sino Jenny? Yung pinsan ni Johnny. Sus, pinsan lang pala. What are you worried about? Eh kasi, Ma, para silang sobrang close sa isa't isa. Sus, Yumi, ano ka ba? Eh malay mo, magkasama silang lumaki. Oo nga. Basta, it's hard to explain. You know what, Yumi? You're being so paranoid over nothing. Ano ka ba? Umuwi ka na dito, ha? O ano-anong pumapasok niya sa utak mo? Mag-rehearse ka na. I'll just see you tomorrow, Ma. Salamat po sa pagtatanggol niyo sa akin kanina. Kailangan naman payagan ko yung kuya mo patayin ka. Ayan na. Kita mo na. Kita mo nangyari sa'yo dahil sa kagagahan mo. Galit na galit sa'yo yung kuya mo. Ang gagawin natin ngayon? Pag nalasing yan, hindi ko na maawat yan. Kasi naman eh. Kasi naman sana nakinig ka na lang sa amin ng kuya mo. Hindi yung kani-kanino ka nakipaglandian. Ngayon, tingnan mo nangyari sa'yo. Nay. Alis na muna po ako dito. Saan ka naman pupunta? Eh wala ka ng trabaho sa resort, di ba? May mga kaibigan po ako na matutuluyan ko. Baka naman tinatakasan mo lang yung responsibilidad mo sa amin. Na hindi po. Papalamigin ko lang po yung ulo ni Kuya. Maghahanap po ako ng trabaho. Pag binahanap po ako ng trabaho, magpapadala po agad ako sa inyo. Yeah. Bahala ka, kung yan ang gusto mo. Pero kung aalis ka, mag-impake ka na bago ka paabutan ng kapatid mo. Nay. Impake ka na. Sino may gawa sa'yo nito? Ano ang problema mo? Sino ko ba? Ako si Johnny. Wow! Oh! Ako ang kuya ni Jenny. Pag ginawa mo ulit sa kanya yan, hindi lang yan aabutan mo! Dito ako magkasama.
gusto ko kasama kita. Ako din gusto kita makasama. Kahit ilang araw lang. Dito siya natutulog ng ilang araw daw. Yep. Alam ba ni Yumi tungkol dito? Kanina pa ako naghihintay eh. Nasa baba ni airport shuttle. Baka malito ko niyan. Yumi, I'm sorry hindi kita mahatid sa airport ngayon. May emergency ako dito sa bahay. Alam mo, gusto ko ito. Hi, Johnny. Oo oh, naman. Yumi! Sa bawat oras, ikaw ang nasa